basta mo to. Welcome to my vlog na nasa dire ako. Lagi ko kabal mo open ng mga lyrics ay. Pero ate krama na. Ate kramang good na. Ate kramang good na. Kani oh. Ayab ta. Ayaw, sige, kuha na yun. Diligid ko na yung ipakita sa iyang screen. Nasad, unsa ni? Another. Part 2. Part 2 na sad taan ni be. English to Tagalog. Tagalog to English. Tagalog to English. Magdugo na sad ang mga ilong ani. As usual, bagsak. Ang title ani, Bandang Lapis. So, na. Anong English bandang siya. lapis? There is a Pencil. there's a pencil. English ha? Okay. English ha? Okay. Masasayang mga araw na kasama kita. The happy moments that we are together. Oh, check! Paglalambing ang kulit mo at hindi nakakasawa. Toing loading. Your sweetness that I am not feeling tired. Punong-puno ng ligaya. Your sweetness that I'm not getting used to it. That tapos There's a lot. Punong-puno ng ligaya. there's a lot of happiness. Ang ating pagsasama. Our togetherness. Na parang wala nang sisira ng lahat. As if no one will break it. Bakit pa dumating ang oras na ito? Why this time have to come? Oras na to. Why this time? Why this moment have to come? Nabalitaan ko na nawala ka na. Namatay! Namatay! I heard that you are gone. Tama. Check. Iba't sabi mo, hindi mo ako iiwan? You told me, right? You will not leave me. Mura yung na-check history. Hindi pa babayaan na ako'y mag-isa. You will not let me be alone. Hindi ba't sabi mo, sabay tayong tatanda? You told me, right, that we will You get told me right. Uy, You you told- told me, Ra. you told me that we will get old together. Bakit bigla ka na lang nandyan sa kabilang buhay? Bakit bigla ka na nandyan sa kabilang buhay? Why you are there in hell? Why suddenly you are in the other Side the other side of the world? Paano na ang lahat? Paano na ako? Tayo? What will happen to everything? What will happen to us To me. and to me? Hindi ba sinabi mo Didn't you tell me sa akin na sabay tayong mangangarap? that we will have a dream together? Bakit bigla kang lumisan nang hindi man lang nagpaalam? Why do you have to go without telling me goodbye? Why do you have to go without saying goodbye to me? Isang malamig na hangin ang yumakap sa akin. A cold wind had embraced me. Parang isang pahiwati It's like a sign na magpapaalam ka na. that you will say goodbye. Oh, hilak! Why you're crying? Mana! Mana! Nakasurvive! Oh, surprise! 95! 95! Sunod! Kinsa! Sunshine! Tadhana or imahe. Ano mo ha? Imahe? Sa imahe. Gwapo ni. Sige ka na, anak. Kinukulayan ng isipan, pabalik sa nakaraan. Charot! Imahe. In English? Image. Image. Check! Kinukulayan ng isipan. You colored my mind. Check! Pabalik sa nakaraan. Going back to the past. Huwag mo nang balikan. Don't go back. Patuloy ka lang masasaktan. You will just, you will get hurt. Hindi nagkulang kakaisip. Ano daw? Hindi nagkulang kakaisip. Saan mo na? Hindi nagkulang kakaisip. I'm not, hindi nagkulang. Sipin nyo na lang, kausap nyo boyfriend nyo. Hindi nagkulang sa kakaisip. Masa man na ini? Guys, suggest nga. Isip. Pwede skip. Pass. Hindi nagkulang ko sa madam. Hindi nagkulang. I didn't forget to think.
Hindi nagkulang kakaisip. Oh guys, pass! Isang magandang larawan. O sige, ano na, hindi nagkulang kakaisip sa isang magandang larawan. Scramble. Scramble. I didn't, tut. Hindi nagkulang sa kakaisip sa isang magandang Gandang larawan. I didn't Hindi think twice. nagkulang kakaisip sa isang magandang larawan. Ayun na, oy! Sa mukha na, oy! Go, Dam. Wala, di ko maano. I didn't, I didn't. wala, hindi rin nata. Paulit-ulit. Paulit-ulit na binabanggit. I always mention Ang pangalang nakasanayan. the name that I used to be. Tayo ay pinagtagpo. We are indestined. Ngunit hindi tinadhana. Ano to? Tayo ay pinagtagpo. We Ngunit are, hindi tinadhana. We are meant to meet, but we are We're not not meant to be. indestined. Sadyang mapaglaro itong mundo. The world. The world is playing on us. Kinalimutan kahit nahihirapan. I forget even it's hard. Para sa sariling kapakanan. For my own Sake. sake. Mga oras na hindi na mababalikan. It's on the time that we cannot get back. We cannot go back. Ngunit hindi tinadhana. Huh? Ngunit hindi tinadhana. But it's not meant to be. Puso natin ay hindi sa isa't isa. It's not meant to be that our hearts Are forever. can be together. Can be together. Hindi na maibabalik ang dati nating pagsasama. We cannot go back to the old times that we're together. Ang check. tamis ng iyong halik ay di na madarama. The sweetness of your kiss, I can't Anymore. feel it anymore. Pangako sa isa't isa ay di na mabubuhay pa. Our promises to each other will not be Will not live. Paalam sa ating pag-ibig na minsay pinag-isa. goodbye. Let's say goodbye. Sa to? Goodbye. To the love that once were together. Na pinag-isa. Tayo ay O sa kanya! Siningot O sige. Lisudan, no? My God! Wala to, guys! Sa niya? 80-80. At least dili pala call. Ano ba? Pasado. Dili lang. Okay, Rosmay na sa My turn. as expected, Rosmay. Malayo ka man. Mahal na mahal. I love you so much. Babe. Saan mo ka na ipakapit? You need to watch this. This vlog is for you, baby. Dili na ako to i-edit. Mahal na mahal. I love you so much. By sample baby. section. Kung may taong dapat na mahalin, ay walang iba kundi ikaw. If there is a one person that I want to love, it should be you, baby. Wala ni ibang makakapigil pa sa akin. No one can stop me. Kung may taong dapat na mahalin, ay walang iba kundi ikaw. Ay, balik-balik man ni Uy. Binuhay mong muli ang takbo. You wake up the running. Kana manggod kay kana na manggod ka sentence. Ang Oh. tibok ng puso Oh. sa iyong pagmamahal. You wake up my running heart. Diba? You wake up my running heart with your love. Sa iyong pagmamahal with your love. O sige, go, go. Ang buhay ko'y muling nag-iba. My life began to change. Puno ng saya. The full of happiness. Sa lahat, di maaaring iwan. Sa lahat. In everything, I cannot leave you. Wala nang makakapigil kahit na bagyo man. No one can stop us even it's storm. Even in the storm. Even if in the storm. Paano kung ikaw na mismo, pusang lilisan? What if you will leave me? Suko! Suko ka daw! No. Paano Paano ba? pa? Paano? How? How? Kung mawalay ka sa buhay ko,
If you will be gone in my life, Kung pag-ibig mo ay maglaho, if your love will going to lost, paano na kaya ang mundo? what happened to the earth? Yeah, correct. Kung sa oras di ka makita, When the time that I cannot see you, baby. kung, kung ika'y napakalayo na, If you are far away, you're OMG. may buhay pa kaya tong puso? there's a life in my heart. Let's check. Yan lang ang maaari natin sadyang matatanggap. That's the only thing that we can accept. Habang ako'y may buhay, As long as- as long as I'm alive. mahal na mahal kita. I love you so much. I love you so much. Ikaw ang pag-ibig na hinintay. Puso ay nalumbay. Higit pa sa iniisip mo. Better than you think. Wala na mo na to. Yay! I love you so much. Proud. Ano na yun siya? Okay, mga nagtama nagdaan! Mga una, may gutom na kayo, guys. Tapos Yan na. na, bye. Like, mag-close siya. Uy, mag-closing speed. Sige na, dalian. Pag-like na lang mo diha. Magdali mo. Magdali, mag-like and subscribe, guys. Kaya gutom na.